Okay, welcome to my channel. Ngayon, magsa-set up tayo. Last time kasi naghahanap tayo nung nung Ryzen 7 2700X. Kaso wala na tayo nakita dun sa computer center, pinuntahan natin, naubos na siya. Pero ganoon pa man, mahilig kasi ako maglibot-libot, no? May nakita akong isang maliit na shop na actually vendor din ng mga computer parts. Meron siyang stock ng second gen Ryzen, no? Yan, nakita nyo, Ryzen 7 2700X. Kaso medyo mahal kumpara dun sa price na nakita ko last time. Yung hinahunt ko kasi doon sa is yung around 1,299 yata yun, parang ganon. So ito ngayon nakuha ko siya sa mas mahal ng konti, no? And then actually kasi meron na akong motherboard dati pa, no? Kasi matagal ko na gustong magbuo niyan eh. So ito kasi nakita ko na rin to for a very good price, no? Kaya noon pa nakakuha na ako nito. Tsaka ito kasi ito yung tinatawag nilang ITX form factor. Maliit siya, makita nyo, maliit siya, no? Kumpara dun sa normal na size ng yung micro ATX or yung full ATX size. Ito mini ITX kung tawagin nila. Let's check kung meron siyang nakalagay. Ayan, no? Ito sa lahat ng mga brands, yung tatlong malaking brands, yung MSI, ASRock, Gigabyte, apat pala, no? At saka yung Asus na brands. Ito yata yung pinakamura na ITX, no? Pero maraming magandang review dito sa motherboard na to. Kaya maganda yung nila rito, yung feedback nila rito. Kaya although yan yung pinakamura sa kanilang lahat, sa tingin ko maganda yung quality nitong MSI na to. Mamaya tingnan natin kung ano yung mga features niya. Okay, so bukod doon meron tayong secret box ito. Mamaya na natin yung bubuksan. Mamaya ako na ipapakita sa inyo yan. So dito muna tayo. So unahin na siguro natin yung CPU. Okay, so gaya nga ng sabi ko, no, this is a second gen Ryzen, no? Para dun sa kaalaman ng lahat, meron na kasing bagong generation, no, itong CPU model na to, no, which is yung third gen Ryzen. So makita nyo yung numbering niya is Ryzen 7 2700X. Yung bago ngayon is 3 series na, no, 3700X, no, ganun, no, 3800X, na meron siyang mga ganon. So siguro bigyan ko rin kayo ng price comparison, no, para kung gusto niyo magbuo ng computer, yung para makatipid kayo, no. Although guys, this is not the cheapest na pwede nyo gawin, actually medyo I would say nasa middle range tong price ng i-build natin ngayon, So from the cheapest Raspberry Pi, and yung pinakita ko sa inyo, yung Raspberry Pi tsaka yung may soldered CPU na motherboard, Raspberry Pi is around 5,000 pesos, no? Sabi ko nga makakabuo kayo ng ganung desktop. Ito medyo nag-jump ako na wala akong example ng pero siguro gagawa na lang ako ng video about dun sa mga sumunod pang price bracket, no, nung from dun sa pinakamura nating desktop. So ito medyo nag-jump lang ako na kasi ito yung meron ako ngayon, yung sabi ko nga about middle
siguro nasa mga middle range tong build natin ngayon, ano. So actually right now guys, ano, for your information, ano, napakaraming choices ngayon from Intel and AMD, kasi ano, head to head, no, nagano sila, nagko-compete sila. May yung kagaya nga ng sabi ko, no, may mga bagong generation na labas ngayon. Although ano nag-check ako ng mga yon, actually medyo mahal siya kumpara dun sa suggested retail price niya, kasi nga bago siya meron pang medyo nakakatawang mga deal kagaya ngayon, ano, meron yung lumabas na ano, yung very popular siya ngayon, yung AMD Ryzen 3 series 3300X. Napakaraming bumibili nun. Tapos ngayon halos wala kayong makikitang stock nun dito. Kung meron man kayong makitang stock, yung deal nila, binabundle nila. Hindi mo pwedeng bilhin na yung CPU lang. Binabundle nila. So kailangan bibili ka ng ibang bagay, no, bago mo siya ma-purchase. So okay lang yun kung talaga magbubuo ka ng PC. Kaya lang mas mahal pa rin siya, no? Mas mahal pa rin siya. Mas mura pa rin kung kukunin niyo yung previous generation. So kagaya nito, itong CPU na to, actually sa third generation meron silang almost same price ng pagkakakuha ko nito, yung Ryzen 5 3600, almost same price siya nito. Mas bago yun. Kaya lang ito ang kinuha ko kasi yun, although mas mabilis yun, kung ang pag-uusapan is yung gaming benchmarks niya, no, mas mabilis siya kaysa rito by siguro 10%, 20%, mga ganun, ano. Siguro hindi naman 20%, maybe more than 10% lang na mas mabilis siya rito. Kaya lang mas pinili ko pa rin itong second generation, kasi yung Ryzen 5 na yun, no, is a mid-tier processor, while itong processor na to 2 years ago, no, 2018 kasi ni-release to this is one of the top of the line nila, no, and this is a 8 core, kita nyo, no, 8 core 16 thread. Yung Ryzen 5 is 6 core 12 thread, no. Although lamang siya sa gaming, pagdating sa productivity, lalo na kung gumagamit kayo ng mga CAD softwares or imaging softwares, rendering, video editing, mas pagdating sa productivity apps, mas mabilis pa rin to, no. Tsaka meron kasi yung tinatawag na no, yung hindi kasi nakalagay rito Anyway, basta ganoon, ano, ito nasa higher end to, no, nasa higher tier to nung Ryzen 5. Although same price na sila ngayon, yun nga yung sinasabi ko sa inyo, no, instead of buying yung new generation, yung previous generation, pwedeng yung gamitin pa rin yun. Actually guys, konting-konti lang ang difference ng performance nun. Tapos ang laki ng matitipid nyo, kagaya nito, no, yung 3700X, no, yung same level nito, yung same tier nito na third generation is roughly around 60 to 70% more yung presyo dito, no. Ganon. Okay, let's unbox. Okay. So, tatry kong i-unbox ng malinis. So, usually pag nag-unbox ako, pinawasak ko lang yung box Alright. So, ayan. Yan lang, actually, yan lang yung CPU niya, no? Yan lang siya. So, minsan may mabibili rin kayo na CPU lang yung binibenta nila, no? Yung tsaka walang box, yung tinatawag nilang naka-tray lang yon. Mas mura yon ng konti, kasi pag ang ano nun, yung pag-handling nun, yung packaging pati nun, naka-tray nga, no, literally naka-tray siya, parang yung itlog, gano'n, naka-tray siyang gano'n.
halo-halo na sila ron. So medyo mas mura yon kumpara sa ganito naka-box. Okay? So kaya makikita nyo minsan, ini-specify nila yun box o kaya naman tray. Ayan. So ito yung sticker nya, no? So tingnan natin maigi. Ryzen 7 2700X 2017 ano, pero 2018 nila to ni-release. Okay. Ryzen. Okay. So dun sa mga mahilig sa trivia, mga mahilig naman sa trivia, okay, mamaya na nga yung trivia. So ito yung ano niya, kasama niyang cooler, no? Yung kasama niyang cooler. Ito pa guys, ano, ang kinagusto ko pa rito kumpara dun sa Ryzen 5, no? Yung mid-tier na Ryzen 5, sinasabi ko kanina. Kung yun ang bibiling ko, yung kasama niyang cooler, hindi ganito. Okay? Nakita nyo, ito yung top of the line na cooler nila. Tawag yata nila rito, ano Wraith, AMD Wraith cooler, no? Parang gano'n. Basta parang gano'n. Hindi ko masyadong sure yung tawag nila. Basta parang AMD Wraith cooler. Ito yung pinaka top of the line nilang cooler. Okay? Yan. May RGB yan. May RGB na yan kung gusto niya ng bling-bling, no? Pero sa akin, hindi naman importante yan. Tsaka yung case ko kasi hindi naman magandang case, So, magre-recycle lang ako ng ibang pyesa, no? Pero tingnan nyo, maganda yung ano niya, build quality niya. Tsaka meron siyang copper base, no? Yung copper niya, yun, no? Ayun. Laki ng copper niyo. Yung mga ordinary na ano, makita nyo maliit lang yung copper, nasa center lang. So ito, napakaganda ng quality nito. More than enough na to para i-cool niyo yung ano, yung CPU. Hindi niyo na kinakailangan talaga ng ano, ng bumili pa ng CPU cooler. So kung bibili pa kayo ng CPU cooler, actually yung CPU cooler nasa around 300 Hong Kong dollar din, no? So siguro kung sa peso parang mga nasa 2,000 something rin, 2,500 siguro, ganun, ano, yung mga cooler. So eto, kasama na siya dyan. Kasama na siya, kaya yun ang isang gusto ko dito sa ano na to, although mas luma siyang modelo. So ito, may kasama siyang kable, no, para USB. May USB siyang kasama. Parang pareho rin ng 2700. Tapos ito yung ano niya sa RGB. Sa fan to. Ito pala yung sa RGB header niya, no? RGB header. So mamaya makikita niya pagka na-assemble na natin. So ito yung sa fan. CPU fan. Okay, kakabit niyo yan doon sa motherboard, sa CPU fan. 4-pin fan yan. 4-pin fan, ano? Sa CPU. Okay. And that's it, no? Ayun lang naman ang laman yan, ng box niyan. Okay, so keep muna natin yan. Set aside. Set aside muna natin yan. Mamaya, sasangkot siya natin. Okay, ganyan na yan. Okay. Next box.